Man po, no? Pinirmahan po ni Presidente Duterte noong 18 ng Disyembre ang Administrative Order number 37 na nagbibigay ng Service Recognition Incentive sa mga empleyado ng gobyerno sa taong 2020. Makikita nyo sa sumusunod na slide ang mga kondisyon sa pagbibigay ng Service Recognition Incentives. Basahin po natin. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.